Hey guys, for the new videos 2023. Samahan nyo kami i-celebrate ang birthday ni Netnet sa J-Mac Mushrooms House, Labrador, sa Lingayen. Tara na! Daya arali si Rina siya ang kinoy ayo. Uncle, it's Ang tama ni. Ganda talaga. Judoton. Ayan kasi ay suban, aliwa mo sa parking to. Wala blind spot. Oo, Yun na lang. nalampas ka no. Ang beja dyan. Pwede daw mag-parking. Magkalaw kayo. Hindi yun sa nangtaw. Para to. Ay, Bessie, hi! Hawakan daw niya. Uy! May sabaw. Happy birthday! May sarap ng sabaw. Kakainin niya na. Yan na yan. Lord, bless you. Christ our Lord. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Sa akin na lang yung legs. Ayan, sa akin. Ano itong bilog? Hindi naman ako kilala sa video. Amazing. Happy birthday. dito ko kinuwala ni Justin. Doon yung may patatas pa kinalunan. Ay, dapat ka narug-karug mo tayo. Happy birthday to you. Diyan. Ano? Sa'yo. Ay, yung nakalaga. Tapos na kaming kumain. Dami pa naming natirang food. Karte na yung asawa ko ngayon. Ayan siya. Take out na yan sa amin ngayon. Yes. Happy birthday, Net. Anong gagawin mo dyan? Mga Sharon kayo ah. Ayan na. Mga Sharon.
Dadakol kasi ako. Ano yan? Kinagpitan ko pa naman siya. For the vlog videos. Mo dyan, boss. Sa bawas ko pa Sa linggo pa ba yan? Dati pang malambot yung buto. Dati pang matiyag. Aniri ka lang. Babayad na si manager. Babakunda ka.